Sabayan mo si tita. Yan. Tapos tingin kayo dito, tingin dito. Tumingin kayong dalawa dito. Yan. Ang bata. Yun daw. Ay, wait lang.
Tambol. Kasi nagkilara ito yun, tulay na yun eh. Island lang kasi yung ano, yung panglang na yun. Salamat ito. Pabili ka ng ano ito, binili mo na. Boy, boleh gitu na. Thank you.